Kamusta na po kayo? Pwede niyo po bang i-comment doon sa comment section natin? Pwede po ba kayo mag-type doon sa comment section natin? Kumusta na kayo? Anong sagot niyo? Napakahalaga pong tanong ito, no? Yung tanong na, kumusta na ako? And why is that? Because remember this, who you are is what you will see. Kung sino ka, yan ang iyong makikita. Isang pilosopo ang nagsabi, we do not see the world as it is. We see the world as we are. Ang nakikita mo sa labas, nag-uumpisa sa loob. We see the world inside out. Kaya napakahalaga na tanungin mong sarili mo, kumusta na ako? Dahil, pag mabuti ang iyong nararamdaman, mabuti ang iyong kalagayan, ano makikita mo? Mabuti. Di po ba? Pero pag masama ang iyong nararamdaman, masama ang iyong kalagayan, anong makikita mo? Di masama. Naintindihan niyo po ba? Halimbawa po, nung pong minsan pagkatapos kong nagmisa sa isang parokya, palabas na kami, biglang umulan. Ang lakas po ng ulan. Na yung mga tao, may mga iba, walang dalang payong. So naghihintay po sila na tumila ng konti, huminto yung ulan. At naririnig ko po yung iba, nagrereklamo, naiinis, sabi nila. Mababasa ako. Madudumihan ako. Pero alam niya po kung ano nakakapagtaka. Merong ibang tao doon sa tabi ko, sabi niya, ay, salamat sa Diyos. Magiging mas malamig, presko ang aking mararamdaman. It's the same rain. Parehas lang yung ulan. Lahat kami, ganyan yung nararanasan. Nababasa. Pero tingnan niyo po kung ano yung nakikita ng bawat isa. Bakit yung isa nagrereklamo? Kasi puno ng pagrereklamo yung nandun sa kanyang kalooban. Bakit yung iba nagpapasalamat sa Diyos? Dahil yun yung kanilang kalagayan. Yun yung kanilang nararamdaman. Katapos-tapos pa lang ng misa. Katapos-tapos pa lang magpasalamat sa Diyos. Kaya nga, anong kalagayan ng kaluluwa? Nagpapasalamat sa Diyos. Kaya nga, anuman ang mangyari, pagkatapos ng misa, sa labas ng parokya, ano yung nakikita? Di pasasalamat, blessing sa Diyos. Tanong mo sa sarili mo, kumusta ka na? Kumusta na ako? Narinig nyo sa Ebanghelyo, nakakita ang bulag. Anong sabi ni Jesus? Bakit nakakita siya? Because your faith has saved you. May pananampalataya. At yung pananampalatayang yun yung nakatulong sa kanya, kaya nakita niya ang grasya, biyaya ng Diyos. Amen? In life, there are two choices, my dear friends. Remember this. You can either be a thermometer or you can either be a thermostat. Magkaiba po yung dalawang yan. Ang thermometer, nagdidepende yung init, yung lamig, yung taas, yung baba ng degree doon sa environment. Yan yung pagsukat natin sa mga nilalagnat, di po ba?
Yan yung ginagamit natin. Gaano kalamig, kainit ang pagkain pag niluluto mo. So, nadidiktahan yung thermometer dun sa environment, dun sa kapaligiran. Pero ano yung thermostat? Makikita mo yan sa aircon. Hindi yan nagpapadikta sa environment, sa kapaligiran. Siya nagdidikta kung gaano pa magiging kalamig o kainit ang kapaligiran. It sets the temperature. It sets the environment of how it should be. You choose, what are you? Are you a thermometer? A thermometer? O are you a thermostat? Ibig sabihin, magiging biktima ka na lang ba? O ikaw ay magtatagumpay, lalaban ka? All of his life, this blind person was like a thermometer. Nandun siya sa tabi ng daan. Isinasantabi, dinadaan-daanan. Biktima ng kanyang kalagayan. But finally, he decided to become a thermostat. Hindi na lang ako magdidepende dito sa kalagayan ko kung ano sinasabi ng ibang tao. Ako mismo ang magseset sa ano bang aking panaginip o pangarap sa buhay. Kaya nga tinanong siya ng Panginoon, anong gusto mo na gawin ko para sa iyo? And then he said, Lord, I want to see. See? He set the tone. He set the environment. He set his goal, his dream, his desire. He said it to the Lord. Siya'y naging malaya doon sa kanyang kalagayan. Hindi na lang siya naging biktima. And we can do that. You can choose that. Pwede mong piliin yon sa iyong buhay. At anong mangyayari? Magiging maganda, magiging mabuti ang iyong kalagayan, ang iyong mararamdaman. Kung ikaw ay nagbuybuisit, kung ikaw ay nagbubugnot, tingnan nyo na, kahit na ikaw ay makabisita sa magandang lugar, di ba? Ano mangyayari? Papangit yan. Ang ganda-ganda ng tanawin, pero dahil ang tao, bugnot, buwisit, may galit, anong nakikita? Anong sinasabi? Pangkaraniwan lang. Ordinary lang. Di naman maganda. Totoo ba? Hindi maganda. Hindi maganda kasi hindi maganda yung nararamdaman niya. Nung minsan, kasama ko po yung aking kaibigan, naglalakad kami sa mall, tapos may nakita siya, sabi niya, tingnan mo yung taong yun. Pangit-pangit niya. Nakita ko naman, normal. Wala naman po sungay. Wala naman peklat. Kayo manggi. Pero bakit ang pangit-pangit niya, sabi niya? May atraso pala sa kanya. See, who we are is what we see. Kaya nga, napakahalaga na piliin natin the cardinal virtues to remain in our hearts, in our soul. We have received these virtues already from God. Faith, hope, and love. And what would you see? What would you experience if these graces and blessings are alive in you? Ano yung mararanasan mo kung araw-araw sinasabi mo, I am grateful?
Anong makikita mo kung araw-araw sinasabi mo, I am blessed? Anong makikita mo kung pagkamulat pa lang ng iyong mata, sinasabi mo na, you are loved by God. Kung ganyan, muuumpisan ang iyong araw at magpapatuloy sa maghapon hanggang gabi. Wow! You will be living a very miraculous life. You will experience the best life. Amen? So, tanong ko po sa inyo, kumusta ka na? I hope and pray ang sagot niyo po araw-araw, hindi lang yung, Father, mabuti po. May mas maganda pang sagot yan. Mabuting mabuti. Huwag lang mabuti. Mabuting mabuti. Kung ikaw ay mabuting mabuti, makikita mo, sobrang buti din ng Diyos sa iyo. Amen.